tubig na, di ba? Yan na, naka-washer. Hmm. This is my nephews and my in-laws boat. Yan ah. Yan po yung maganda. May layag din na siya oh. Malaki na siya, may layag. Pero punasan sa ano ka ma? Punasan mo muna. Mamanimaho na kuya. Punasan mo muna, nagatulo. Merong restaurant doon ah. Ay, Western ba na ng ano? The arrival of the captain. Hi, Je. Hello. Sa SAS? Power. May tubig yung tangke. Tagalin ba ito? Pwede. Hindi pa din yan. Yan ang batang-batang mayari. Ha? Pag na kasi ito, hindi kasi ito na last time na tubig tayo nakalimutan. So, hindi natin napasok last time so minutes counted. Oh, yan pala yun siya. Yeah. Kasi rubber lang yun eh. Pero sa tubig yan plastic. So it's bouncing. Ang dami-daming boat dito. Kailangan takpat to. Itong ano to. Ah, When it's bouncing, kasi nung mabilis na gumagano, sumampa siya. Kailangan naman takpat. Kailangan takpat. Sanded down. Ano, magkakarabing ba kayo? Eh, wala naman kayong nagpalit bug paon. Wala naman kayong dalang ano, pain. You guys bring food? Galit na galit siya nung ano kasi dyan. Naiwanan ko yung drone ko nung ano. Tapos nga na naman, iwanan na naman niya. Ano kuya kung ano? Kung naiwanan mo yun sa bahay mo. Hindi sa loob. Ay, isang tulugan lang. Isang kwarto. screen. Screen niya yung katua. Naamon tayo ha. Jerry! Yan sa baba guys. Hindi natin siya ba itong ano kaya natin magkakaroon. Ito washroom. Yeah, what do you mean? This is the washroom.
Diyan, ha? Problema lang dito, wala yung hot water. Ha? Ang lamig. Alis na po kami guys. Ayan. Sila. Ang gwapo kayo inigdak na pagbalik ba? Mga listen. Gamay lang man yung parkinganan. Dalawa kasi sa isang ano. Oo. May number man eh. RG daw, RG. I'm pro, man! I'm telling you! Yeah, bro. Eddie. GoPro start recording. Yan. Hangin at buong yan. Oo. Di ba naputol tayo ng punta doon? Nanay sumasayaw na ano, punta ka tayo doon ulit. Oh, ano sa Justin na sa ano? Masaya na ano? Di ba nagpakita yung ano doon? Ayun. Hindi tayo nagtuloy na. We can go there. Yeah, baka makakita ulit tayo. Kaya nga, papunta tayo doon. Papunta pa tayo doon. Papunta ang Rich Mall. Oh, sige, sige. Kasi maraming well doon sa Rich Mall. Basta hindi mahangin. Ayan guys, ang lalaki na no. Yan, laki nito. Oh. Parang ferry na talaga. Ha? Parang passenger, ano na siya? Parang kuha na sa dahil. Magbarko na no? Parang passenger, ito yata passenger, ano? Passenger ba ito na? Parang bahay na eh. Passenger ito na? Kubahay talaga. Bahay talaga. Ayun nga, binibenta nila. Ha? Saan? Yung Sunseeker, 3 Yung Sunseeker? Tatlong palapan yun. Yung million lo yun? Ay, so yung mga ano, ito na lang muna ako dito. Kasi Baka kami will, make sure you don't hit any people. At saka yung asimot. ha? The red one? Saan mo tayo dito? Sa pila? No, right side of it. Yata binasa eh. Hindi yata binasa. Ano ka na? Napok niya dad. Yung asimot niya eh, no? The red one, ma'am? Yun lang ka daw. Yan guys, may paparating na ano. Ito yan siya, oh. Ang lalaki niya. Oh. Ay, ang ganda. 5 minutes na. Maganda pala siya. Yan. Ganda pa, uwi na sila. Sila na bigit. Yan ang malaki-laki na. At ito pala yung seaplane dito. Oh, sige, dito. Pagkula, million na. Saan nga, pwede ko sa Victoria. Pwede itong pumunta na Victoria G, di ba? Wala tayo na Victoria Nax, ano? Tapos doon tayo mag ano ng isang gabi, dalawang gabi, tapos ano naman? Dalawang birthday celebration mo.
family at saka yung friends mo, iba din. Kasi naman ka siya dito. Kaya at alas bumili ka ng yung 5 million. Ayun, buong ano. Guys, kuhanan mo yung plate. GoPro start recording. Sayang yun kuya, yun sana pag ano na. Dito kami guys, so nasa loob kami ng boat. Ayan yun. Okay, so.